Yan na yun, inabot din. Yan mga toy. Grabe, nagulong pa sa'yo. Grabe na lakas ng ilan mo. Ito sa'yo, regalo ko sa'yo. Oh, oh, oh. Amigo, bayabasin mo na ako. Yan mga toy, oh. Iso Younglers. Mas Joel, oh. Yung mga tayo, may huli na ako mga tayo. Uy, pang-apat na yan mga tayo. Bayabasin mo na ako, Dodoy. Dala-dalawa. Ang galing, ha. Puro tunay. Ako rin mga toy. Alin na naman mga toy. Ano? Naku. Naglipatan na sila amigo mga katoy. Saka si Joel. Mukhang ako na lang ata dito matitira mamaya. Gusto nila mga tayo, mamaw. Naghanap sila ng mamaw. Kapag na to. Yun, hindi pa makawala. Yan mga tayo. Gusto mo magpala natin. Sige mga tayo. Punta na naman tayo mga tayo. Mayroon na lang tayo. Tapos yan. Nonoy! Good morning, Nonoy! So, kasama natin dito. Pinangunan anglers. Nagsolo anglers. Yan. Boss Joel saka si amigo ano sa dulo lumipa. Tapos dito kasama natin mga distant anglers. Yan, nakaraan na dito yan. Yan, hinintay namin mga tayo yung talagang hangin talaga na maraman na lumayo sa. Tapos ito na mga yung huli. Minsan na kayo mga tayo, late na yung punta natin. Dalawa lang atay na kuha natin. Yan na naman Good. Alama. Lima na yung mga lalaki. Kaso ako yung isang original. Ayos na yan. Okay. Samahan nyo ulit ito natin. Kami. Samahan nyo ulit kami mga toy para swertin kami lalo. Tara mga toy. Let's go. Yan mga toy. Meron na dito sa kabila. Mga kaibigan natin dito. Rico Sinanoy. Padawian natin mate. Lumot yung pain natin mate, kaya lumot yung pero kung bulati itong kinakain nila, bulati sana pang padawi natin. Oh, yan na naman. Uy. Urig. Oh, ay. Grabe ang laki. Yun mga toy, grabe na laki ng aruyo. Aruyo na naman Nunoy. Maaruyo pala dito mga toy. Hulahan. Yan mga katoy, ganyan lang mati pagpapain ng aruyo. Aruyo, papain. Yung lumot mga toy. Anli, yan dito mga toy, anli pain. Ayan, ikukulupot nyo lang ganyan. Yan. Kulupot. Yan, namumroblema ba kayo sa bulati mga toy? Dito na kayo pumunta mga toy, makagat naman. Kaso napakalayo. Galing ako ng mga toy, Barangay Pila-Pila, walang wala man lang kumagat. Kaya tinangala ako dito. Sit up natin tong mga toy. Huwag tayong magkumpiyansa, baka makayari tayo ng plapla dito. Si amigo mga toy doon nakahuli siya ng malaki dati, nakawala. Ayan, dito natin ilagay. Kaso may maliligo na doon mga toy, picnic sila, may sounds pa ang dala. Ay.
Pag weekend pa lang, marami ito naliligo. Di tinamaan no? Aba. Tapos kayo namimiwas Ang galing. Tatrabaho daw dyan mga toy. Yung asawa ni kuya. Tapos siya namimiwas. Dami ng huli. Sakto-sakto na. Mga ilang piraso na kaya yan kuya? Yung huli mo? 8 yata. May 8 nga. Nakadouble pa na. Grabe mga toy Mga ano pa. Dami palang original. Swerte Ayan, inabot din. Yan naman mga toy. Grabe, naglulumpa sa'yo. Grabe na lakas ng mila no. Pirming aruyo ay. Aruyo manain. Grabe ka. Grabe Aruyo pa rin. Naku. Ang dami na natin aruyo mga toy Mga aruyo pala. Natapatan natin Masubat mga katsoy. Puro titaglo. Fictive talaga pag nasa pagluluto rin siguro no. Tama nga naman, matabang asinan mo nga ng marami, iwan ko lang. Aray ko. Aray ko daw. Daming aruyo. Daming pamain mga toy Prituhin muna bago isarsyado. Bagay, pagka sarsyado nga naman, ipiprito muna nga pala naman talaga. Dito lang pala. Narigos na sila mga toy Ni Boss Joel daming aruyo no. Sabi yan na mayangin na. Ito na yung sinasabi ni dadawi na daw yung malalaki. Ay, boundary na, uwi na. Tinatawag na ni Mrs. Tumawag na ba yung bossing kuya? May araw pa. Ang bilis, buti nga maaga kagat sa'yo no. Anong oras kumagat kuya? Anong oras kumagat? Alas 8 yun. Dapat pala maaga dito. Nabutan ko 3 Ayun, dami na Ganda kasi ng spot niya mga tayo ni kuya. Nasa taas siya. Nasa siya bungad. Bungad ng tilapia. Dito pa ganun lang tilapia dito sa akin Ayaw umangin mga to. Yung mga bata pa nabubulabog papamana na sa'yo no yung yung bato. Oo nga, nakaganda ng pisto. Ingat kuya, sige, thank you kuya. Pistuhan mo na dyan, sigurado yan. Antabayan mo lang padawi.
Bago-baguhin mo yung sit up. Babawan, laliman. Ingat ya. Uy, ano to? Original na ba to? Laki. Grabe. Ginagawa mo. Kaso nag-uumpisa na nagbibiro. Pakak. Buti pang sinalok ko na. Kung man dito yung panalo ko sa katabi ko, naabot ko pa, uminto pa rito mga toy, oh. Hindi kasi maano mga toy, kasi ito baka dumulas, oh. Na ano yung gamit ko, eh. Ay, ito inaalala ko yung cooler ko, eh. Baka madama itong mga gamit ko mag ano, diretsuhan. Grabe, ang laki sana, no. Sabi ko na nga, ini-imagine ko pa lang nakalabas na. Ay, nakapigtas na. Ay, nako, sayang. Hanggang sa panaginip na lang kita. Nagkakatuwa na lang tong dalaw. Tayo, huli. Huli. Ano ka ba? Dito ka na lang. Yun, original. Yan, panigurado. Panigurado na Roy. Salok na lang. Bayabasin mo na Roro. Oh, dakula. Nag-aalon na Roy. Buti na lang may panalok. Tingin mabalos talaga mano yung Noel. Oh, may ano pa. Hihi. Copyright tayo ito. Hanapon mo ang para sa imo Noy. Dumakas na yung ano alon, nawawala naman yung kagat. Yan mga to yung mga liya yan mga to yung mga lumot yan na ano, kinakain ng tilapia. Yan ang dami oh. Kaya yan mga to kagat yun oh. Yan. Uy, sayang. Ang binalikan ni Atchoy Randy yung ano, kung saan sila nakakuha ng malaki ni Amigo. Katry niya raw doon mga toy. Kumusta na kaya sila ano, Joel doon sa dulo? Atchoy Randy, ano, wala pa rin? Dito lang yan sila sa mga gilid-gilid na to. Let's try natin dito natin. Ay, nakahuli nga oh. Ayos. Ay, oh, parating pa mga anglers mga to oh. Medyo matumal pa mga to. Wala, hanapin pa yung dawi. Pero sa ano, sa lumot, napakarami ng lumot, nakapal na oh. Siguro may oras to. Kung anong oras kagat. Umaga kanina, napakagat ni kuya. Iwan ko lang sa pahapon, ngayong umalon na. Huli, yun mga to, huli. Ay, grabe, puro aroy. Yun, huli na naman tayo mga to eh. Gaganda ng ano mga to oh. Kulay. Ha, tumal mga toy. Ang tumal. Grabe. Ngayon mga toy, dami na rin akong uli mga toy. Oh, may original pa.
Yan oh. Madami-dami na rin oh. Sayang nakawala sa akin oh. Matoy. Dahil taw-taw lang ginamit ko matoy oh. So yun, hindi natin mahintay sila Boss Jewel tapos si amigo dun sila mga toy, may paganon papunta ron, may batuan. Tapos kasi Randy dun din sa dulo. Ayos na rin mga toy itong karamihan puro arroyo. Nakadalawang lang ako, dalawang orig. Tapos sayang yung original na malaki ko mga toy. So yun muli mga toy, at may kilab shoutout ka pala kay Boss Noel Cruz, yan, at kay Noel Reyes. Maraming salamat kay Opmac JTV, yun may kilab shoutout sa Pinoy Anglers, Metro Manila Anglers, yan, Arlequeño Anglers, yan may kilab shoutout. Mandaluyong Anglers, may kilab shoutout. At siyempre sa dito mga tayo sa Binangonan Anglers, yan may kilab shoutout. Yan sa Rizal Anglers, at siyempre sa Bruce Anglers, Cafe Fishing, Insa Anglers Group, yan maraming salamat po mga tayo. Yan lang po muna mga tayo, at mag-impake na ako. Malayo-layo pa ang aking uwian. Hindi natin maihintay sila sila Boss Joey. Baka mamaya pa yun ako'y gagayak na kasi malayo pa itong pinunta natin. Baka magtulak ako ng baka magtulak ako ng motor kasi nga 100 pesos na yung baon ko. Baka kapusin, balikan 100 yung pinagasolin ako, malayo-layo to. So yun lang mga tayo, maraming salamat mga tayo, thank you. Yung barangay Nagsolo Fishing Spot, Binangonan Rizal, thank you po. Mga tayo, dami naliligo. Yun lang po. Yun daw, dito mga tayo dati nagmabot yun dun. Yan ang kuweba mga tayo. Lagpas dyan yung tubig nakaraan. Dito may pusa ako to, may pusang maitim. Yan lang po mga tayo. Yan mga tayo, ang ating huli, puro arroyo karamihan Tapos ito yung isang malapad na original. Yan, gutom na ako mga tayo, kainin ko na yung original. Yan, full na kayo dun mga tayo, barangay Nagsolo lang yan, fishing spot, Binangonan Rizal. Ayan na mga toy, lapit na food. Ayan na mga toy, luto na. Kain po tayo with kape. Ayan na, kain tayo mga toy. Salamat Lord, thank you mga toy.